Magandang araw kalapatids. Ito ay sa San Carlos, Pangasinan tuwing Sabado ng umaga. Dito nyo makikita lahat ng klase ng uri ng kalapati at mga iba't ibang klase ng hayop na binibenta dito. Lahat ng livestock. Maaari bang sabihin nyo kung taga saan kayo nanonood ng video ko? May shoutout ko kayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat po. Ayaw mga lapatids, dito tayo kay sir. May mga nabenta na si sir, may mga puti sila oh. Sir, magkano bentahan mo yung ibon? 150, 40 po. Ito, 100. Tapos ito, tag 50. Ganda, may piso sila, tag 50 mga lapatids. May mga singsing to sir? Opo, yung mga iba hindi ko nasinsing kasi mula ng... Pagkano yung mga walang singsing? 50 lang po. 50 lang? May mga nagpapakyaw dito. Mayroon po. Pag bibili nilang tag 40 yan, Pwede na rin po para Pwede na? magpalit sa patuka. pagpatuka. Mahal na kasi no? Mahal na eh. Ayun, napakwento si sir kasi nagbebenta na siya, nagbabawasan ng ibon kasi ang mahal na ng patuka. Pero ikaw, sir, nakabenta ka na, di ba? Opo. Okay, hindi ka na zero, no? Hindi na zero ngayon. Ayun, YB yan, sir. Webe po to. Magkano yan? Sandal lang po. Sandal Anak yan, ng sir? Shaddle. Ah, saddle yan, saddle. Anak ng Shaddle po. Hindi may lahi na magbubugay ng ano, color, no? Opo. Pero bata pa siya, di ba? Bata po po. Anong club niya? Comring. Umring lang po. Bata pa, no? Ito mga to, bata pa rin. Bata pa rin. Pagkakapatid mga yan eh. Hindi sila purong puti. Opo. May mga parang grizzle na. Shaddle nga eh. May mga may mga itim-itim. Saan kayo, sir? Magtaking po. Magtaking sa Carlos? San Carlos. Madami pa kayong pambenta? Marami pa boss. Oo, benta nyo yan, maaga pa. Mauubos yan, sir. Thank you, sir, ha? Kaya mga lapatids, dito si sir. Sir, anong pangalan mo, sir? Giri Gaspar, Taga saan kayo, sir? Pantal, Pantal? Dagupan. Dagupan? Layo ah. Binike niya lang, sir. Ayan, nakabike lang si sir, oh. Kalapatids. Magkano po yung benta niyo ng kalapati? Sandal lang, 100? Sagad na yan, sir. Sagad na yun. lahat na. Sagad na daw. May mga singsing naman to lahat, sir, no? Ayun. Pangarera. Nangakarera din kayo, sir? Dati, Dati. Ano yung last na nilaruan nyo? URC. QRC. Ang tagal na nun, ah. Wala, lockdown. Oo. Simula ng lockdown, no? Yan, nagsara ng lockdown, no? Pero hindi kayo nagbalik ng bago, yung mga bagong club ngayon? Parang alaga-alaga lang. Yo, mga lapatids, tag-100 lang. Yan, galing nagkakarera si sir, oh. May mga singsing lahat to, sir, no? Meron. May mga ano yan, club ring o comring lang din? Comring? Personal lang. Ah, nakaperso lahat. Mga comring, mga lapatids. Yung ibon nila, tag-100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito yung dala ni sir, galing Pandagupan. Layo ng binike mo, sir, ah. Exercise na rin. Sabagay, di naman mainit ngayon, oh. Di ba dito, tingnan nyo naman mga lapatids, kahit open yan, di naman mainit kasi may mga akasya yan. 100 lang, tag-100, oh. Maganda ng mga mata nila, mga lapatids, oh. Pulang-pula. Kasi ang lilit ng mga itim. Yan. Thank you, sir, mamaya mauubos yan. Thank you, sir, ha. Thank you. Kaya mga lapatids, dito tayo sa San Carlos. Boy, magkano mga kalapati mo? Ano pangalan mo pala? Ano pangalan mo? GM. Ha? GM. Taga saan ka? Marlaw, dyan lang. Marlaw? Malapit lang. Ibon mo to lahat? Walang dagit dito, ha? Yan, ibon niya, mga kalapatids. Tingnan natin, magkano mga kalapati mo? 120 po. 120? Opo. Tatlo? Hindi po, isa. Ayan, tag 120 daw. May mga borga siya, oh. May mga puti. Pagkarera lahat to? Opo. Magkano last price ng 120 mo? Ha? May bawas pa yon? Opo. Magkano? Ilan? 20. Magkano? Ha? 10 lang po. 10? Hindi, magkano to? Bawas ng 120. Ha? Ilan po? 80? Pwede? 80? Ay, hindi pwede. 100? Ha? Hindi na pwede 100? Sagad na yung 120 mo? 120. Ayaw patawad di boy. Ayan, oh, pero magaganda yung mga ibon niya, oh. Ayan, oh, may nangumuto pa. Ang ganda nito, oh. Para ako. May mga borga. May singsing lahat to? Opo. Ano mga singsing nila? Picture Taiwan. PJ Taiwan? Malupitan to, mga lapatids. PJ Taiwan pala. Ayun, oh. Ba't ito nakabukod?
Inakay nila yon? Pagkarera din to? Ba't laki na ilong niya? Burga oh. Bata pa, burga na oh. Anak pala niya. Magkano to? Magkano to boy? Boy, magkano to? Libre na? Ay, libre na daw. Pati kayo? Alaki ng ilong nung ina kayo. Wala 150 dyan. 120, tatlo? Oo. 120 tatlo? Oo, 120 tatlo daw, mga lapatids oh. 120 tatlo, may kasama ng inakay. Isa lang. May sing-sing siya o NFS yata yan oh. Ito, may puti, may burga, may white light, chicken. Ayan mga lapatids, sa mga gustong mag-umpisa, 120 lang. Ayan, thank you boy salamat. Kaya mga lapatids, dito tayo sa section ng mga fancy German beauty mga lapatids. Dito si sir. Sir, anong pangalan mo sir? Jerry. Taga saan kayo sir? Kalubawan. Kalubawan? Dito lang San Carlos yun no? Ayun, tatanong ko lang sir, magkano yung mga GBH nyo? Siguro mga 1.8 isang pares niyan. 1.8 magkasama? Oo. Pares na yon. Paano pag isa lang sir? Pwede na 1,000. 1,000 isa? Ayun mga lapatids, 1,000 isa oh. Yan, kasi parang nagsusubo ba sila ng sarili ng o pinapasitter nyo? Hindi, kahit na mag-ano sila, pwede. Kaya nila, nabubuhay naman. Kahit hindi sila mag-seeker. Pero hindi naman sila masailan. Hindi sila masila. Kaya nilang buhayin dalawa. Oo, pwede. Sila din naglilimlim. Oo. Ayun, maganda rin palang mag-alaga ng mga ganito. Kasi yung iba na inaapakan nila, sobrang laki di ba sir? Minsan naapakan, minsan namamatay talaga. Oo, namamatay, kaya ang mamahal na mga ganito, mga lapatids. Kasi bibira sila, lalo ito iba yung kulay, brown, tapos chicken. Iba-ibang kulay na rin yung mga GBH yun oh. Ito mga puro to sir no? Oo, mga poko yan. Kasi tingnan nyo oh. Mga bandit yan eh. Mga bandit. Oh, bandit pala. Ayun oh. Sa ano nyo to sir? Sariling labas nyo na to? Hindi, nabili ko rin. Nabili nyo rin na breeder. So may mga kalapati pa kayo doon? Oo, mga paraan. Hindi kayo kumakarera? Ay, Pang ano lang, display? pang display mga dito. Yo, mga kalapati, sa babaw kasi sir. Kasi Kailangan natin pagbawal. Oo, mahal na ng patuka eh. Oo, malang patuka. Parang wala akong nakikitang nagbebenta na ganitong mga inakay. Puro breeder no sir? Ba't ganon? Oo, puro breeder yung inaano nila. Di sa nagagat ng mga bata no? Diba sa sobrang tanda, ng mga breeder, kailangan mo lang ibigta talaga. So ito, pero nangingitlog pa to. Kaya pa Pwede pa. magpuproduce pa to pag sakali nabili. Paper-tail pa yan pag nangitlog. Yung mga lapatids, so 1.8 dalawa. 1.8 dalawa sir, sa ganda yun? 1.8 mga lapatids, dalawa. Ayan, pure German beauty. Yo, thank you sir salamat. Ano? Do? Carlo, ayan. Ayan mga lapatids. May bata dito, nagbibenta oh. Tag-50 lang daw yung mga lapati niya. Taga saan kayo sir? Sa Carlos, sa Dito lang? Maloko. Dyan. Ayo sir, siya ba nag-aalaga nito? Si Camila. Siya lang napapato ka. Binibenta niyo tag 50 lang, kakarating nyo lang? Kanina pa. Wala kayo nabenta? Hindi, wala pa, pero manok, nakapato. Ay, may mga nabenta na. Ay, mga kasama to. Pero ito sa kalapate, wala pa kayo nabenta. Kumakarera ba kayo sir? Hindi. Ano lang, alaga lang. Ang ganda oh mga grizzly. Hobby lang, hobby. Ilan na mga kalapate nyo sir? 12? Nagbabawas kayo? Oo, nagbabawas. Mga inakay lang. Inakay pa lang to. Inakay mga lapatids. Pero yung mga breeder nyo, andun pa rin. Ito mga bata pa oh, pwede pa no. Kaya pa nila pali pa rin to sa loop nila. Sa bahay lang, pero sa hindi pa pwede. Hindi nila pwede nila mapabatcher to. Okay. Papatinik nila. Okay. Ayun, pwede pa mga lapatids oh. Wala kang viewing pa, siguro nagro-ronda lang mga ilang linggo lang to, pero pwede nyo pabatcher
Kalapache rin sa loop nyo, mga kapatid. So, tag 50 lang, oh. Ay, si Carlo, kumakain, oh. Thank you, sir, ha. Salamat.